Nakawa ko, natutuwa ako. Hulog na po siya, patay. Namatay na po siya. Wala na siyang kasamang manok. O sige, ayun siya. Nabubuhay na, nabubuhay na. Ano siya, nabubuhay na. Di ka makaakyat. Ang laki kasi ng hagdan nila eh. Ayun na po, yun na. Naunag na! Ayun na. Ayun na po. Ayun na, nagpapahulog na siya. Ay, napupunta na siya doon. Natapos na, goodbye Philippines raw. Ayun na. Pagod na siya, Ayun na, may lumabas po. Si Adrian, tinulungan siya. Naging ano na siya, ayun na po siya. Ayun na.